Ayan, good morning mga kasunggab. Nandito po naman tayo ulit para mag-vlog. So yung gagawin ko ngayon ay meron lang naman akong kunting i-share sa inyo about sa mga Android phones. Ito po ay kung paano tanggalin yung lags at saka ohang ng Android phones ninyo. So ngayon guys, nakuha ko lang po ito sa YouTube, kaya gusto ko lang din pong i-share sa inyo para makatulong ako kahit konti, at sana po matanggal na po yung mga lag and hangs ng mga Android phones ninyo. Okay, so guys, hindi ko na po patatagalin. Meron po akong ginawang maikling video lamang para sa kung paano gawin o paano tanggalin yung lags sa mga Android phones ninyo. So, ito na po yung video within 3, 2, 1. Hanapin niyo po yung about phone. Nawawala ako sa about phone. Nandito na tayo, about phone. Pagkatapos, pumunta kayo sa Android version. So, hanapin nyo na lang po kung saan nakalagay yung Android version nyo, kasi yung sa akin iba po yung nakalagay. I mean, iba kasi yung mga systems ng cellphone. Kaya yung version sa akin is E37F AX_11_190711. Yun po yung Android version ko. Kaya tatlong beses mo i-click, dalawa, tatlo. Okay. So nakalagay dito, no need to proceed with this operation because you are already a developer. So guys, yung ibang cellphone kasi hindi pa yung iba kailangan pang i-touch ng 5 beses, 3 beses. Pero itong sa akin kasi already a developer na po yung cellphone. So no need to click na po. Okay? So balik na po tayo. Punta po tayo sa developer option. So hanapin po natin to sa additional settings, then scroll down, developer options. Tapos ito po tayo guys, hindi po lahat ganito yung lumalabas. So yung sa akin ganito yung lumalabas. Kailangan pa ng verification code. Type the verification code, GSNG, then continue. Katapos ito na po yung lalabas guys. So nakikita nyo developer options, kailangan nyo pong i-on. Tapos pag na-on nyo na guys, scroll down. Meron po kayong hahanapin na tatlong animations na kailangan nyo pong i-close, i-off. Okay, ito na po yung tatlo na yon. Una is window animation scale. Click nyo po at saka piliin nyo yung animation off. Okay. Tapos yung sunod naman po ay transition animation scale. I-off nyo rin po. Then sunod po is animation duration scale. Off nyo rin po yun. Katapos scroll down kayo ulit. Hanapin nyo naman po yung background. Ito po yun. Background process limit. So nakalagay dito guys is standard limit. So ngayon po gagawin nyo po is no background process nyo po. Okay, click nyo po yun. Then pagkatapos po nun, okay na po yung cellphone nyo, hindi na po yun maglalag. Subukan natin guys, okay. So ngayon, home natin. So ngayon, diba, hindi na po siya maglalag. Mabilis na po siya mag-scroll, scroll up, scroll down. Tingnan natin yung mga photos o mga pictures. Diba, madali po siyang mag-loading, makikita agad. Yan po. Diba? Mabilis na po siya. So, ganun po yun. Ganun lang po kasimple. Tanggalin yung lag ng ating mga cellphones. So, sana po na nakatulong po sa inyo. Thank you po. So, ayun mga kasunggab. Sana po naintindihan nyo kung paano gawin yung pagtanggal ng lag. At sana din po nakatulong po sa inyo yung aking na-share sa inyo na video. At kung nasiya naman po kayo sa panonood, huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe, click the bell button para ma-updated kayo sa mga bago kong videos. Then huwag niyo rin kalilimutang mag-like, share, and comment na rin po sa baba kung anong gusto niyo i-vlog ko sa susunod na aking vlog. So ngayon guys, di ko na po pahabain kasi
maikli lang naman po ito. Salamat po sa inyong panonood at bye-bye.